Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. At kami nagpapasalamat na inyong natutunghayan ang nagdaan naming video patungkol sa America in Prophecy at atin pong natatalakay ang Revelation 13. At ngayong gabi, aatras ta tayo sa ating pag-aaral sapagkat ating pag-aralan ang dalawang malaking aklat ng propesya ang chapter 12 at chapter 17. Kung inyong naunawaan ang chapter 13, ng malinaw. Umaasa kami na inyong maunawaan din ang chapter 12 at chapter 17. Ngunit ang ating pag-aralan ngayong gabi, sapagkat ito'y dalawang kapitulo, ginawa kong isang pag-aaral, magiging kalahati muna natin ang ating pag-aaral, hindi lahat ng mga bersikulo ay ating matatalakay ngayong gabi. Pero bago tayo dadako sa ating pag-aaral, tayo po muna yumuko sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos, kami po'y nagpapasalamat, Ama, na inyong pinag kaluob sa amin ngayong gabi na aming mapag-aralan ang propesiya sa aklat ng Daniel at Revelation. At ngayong gabi aming pag-aralan ang Revelation 12 at Revelation 17 patungkol sa dalawang babae na magkakaiba at aming hinihiling Panginoon ang inyong pangangasiwa. Pagpapalain ninyo kaming lahat habang ako nagtuturo at ang lahat na manunood, nagsubaybay sa programang ito, na inyo din silang pagpapalain. Sana, Panginoon, ang katotohanan ito makarating sa bawat tahanan, sa mga taong naghahanap ng katotohanan. At nais ko, Panginoon, na aking ipagkatiwala sa inyong kamay ang aming pag-aralan ngayong gabi sapagkat kung wala kayo, hindi ito namin magagawa. Nawa ang pangangasiwa ng banal na Espiritu ay maranasan namin sa gabing ito. Ito po ang aming hinihiling at salamat sa pagtugon ninyo sa aming kahilingan sapagkat ito po'y aming hiniling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Magandang gabi at dito tayo sa title natin ngayong gabi, The Two Women in, the Book of Revelation. Now, ating titingnan itong larawan. Nakikita natin itong larawan ng dalawang babae. Ang unang babae na nakadamit araw ay ito po'y nagsimbolo sa iglesia. Ito ang True Church at ito naman ang Opus State Church o Paul's Church. Ating titingnan ang ang larawan. Ito yung the woman in white. Tinatawagan ni ang ang iglesia ang babae sa chapter 12 tinatawag ito the woman in white at sa 17 the woman in scarlet. No. Ating pag-aralan sa Biblia, What is the symbol of woman in the Bible? Kapag magbabanggit ang Biblia, mayroong maring mayroong magtanong, Brother Jones, yung pinag ating pag-aralan ngayong gabi, ang mga babae sa dalawang kapitulo, pero pag ang Biblia magbabanggit ng babae, ano ba ang kahulugan niyan? No? Ang ito yung tanong, what is the symbol of the woman in the Bible? Kung ating babasahin ang aklat ni Jeremias, sa Jeremias 6.2, ang maganda at maayos na babae, sabi ni Jeremias, ang anak ng babae ng Sion ay hinihiwalay ko. At kung magbabanggit ang Biblia ng babae, itong babae na anak ng Sion, ito po'y nagsimbolo sa iglesia. Iglesia ng Diyos na hinihiwalay niya. Mamaya ating pag-aralan din yan, ano ba ang ibig sabihin ng iglesia. No, ang, dito sa sulat ni Apostol Pablo, ito yung sulat ni Pablo, For I am jealous over you with godly jealousy. For I have espoused you to one husband that I may present you as a chaste virgin to Christ. No, saan niyo na mababasa? Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2. Na si Pablo, sabi niya, I am jealous over with you for godly jealousy. Kasi ito yung sulat ni Apostol Pablo doon sa Iglesia ng Corinto. At itong iglesia ng Korento na sinusulatan ni Apostol Pablo, sabi niya, I am jealous over you, sabi niya sa iglesia. With godly jealousy, for I have espoused you. Gusto ko na ipaasawa kita sa isang asawang lalaki uh, that I may present you as a chaste virgin to Christ. Pag pagtitingnan mo yung sulat ni Apostol Pablo, na ang iglesia sa Korento, sinisimbuluhan ito ng isang dalaga na virgin. No? Kaya nga ang iglesia, pag mabanggit sa Biblia ng dalaga, ay ito po'y babae, tumutukoy po ito sa iglesia. No? Kaya nga sana naunawaan natin, kaya nga ang babae dito sa chapter 12 ng Apokalipsis, ito po'y nagsimbolo sa iglesia ng Diyos. Na no? Kaya nga, atong sabi pa ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Episo 5.23, For the husband is the head of the wife. Ang asawang lalaki siya yung ulo ng babae, even as Christ is the head of the church. Kaya nga si Kristo din ang ulo ng iglesia. Kung si Kristo yung husband, ang baba ang, ang, church naman, ito yung wife. Kaya nga, when, when, the Bible speak about woman, nagsimbolo yan sa iglesia. Pero sa Biblia, sa aklat ng Apokalipsis, dalawang kapitulo po dyan na binabanggit sa Apokalipsis ang dalawang babae. No? Kaya nga ating pag-aralan ito ngayong gabi, no? and He is the Savior of the body. Si Kristo ang tagapagligtas sa kanyang iglesia. Ating pag-aralan ngayong gabi yung Revelation symbols. No? At ito yung susi, pag ating pag-aralan ang aklat ng Apokalipsis, kailangan ating maunawaan ang mga simbolo. Kasi kung hindi natin maunawaan ang mga simbolo, ay hindi, na, hindi tayo darating na ating maunawaan ang binabanggit ng talata at kailanman hindi natin ito ma-interpret kung wala yung Bible symbolism. No, pag ang Biblia magbabanggit ng woman, atin itong natutunan na ito po'y church. No? When God, uh, when the Bible speaks woman, it is a church. No, pag ang um, a harlot woman, ang kahulugan po niya, ito po ay false church. Mamaya in ating tunghayan itong harlot woman sa pagkat ito po ang ang false na iglesia. Na ito po yung false church. At yung iglesia na kulay puti ang damit, ito po a pure woman. At ito po yung the true church. Kapag magbanggit ang Biblia o ang ang uh, kapit ang talata ng tubig o dagat ang kahulugan po niyan ay mga tao at kapag magbanggit po ang Biblia mga hari sapagkat sa chapter 17 ang mga hari ay nakikiapid sa harlot woman ay ang kahulugan po niya mga political reader, uh, leaders at pag magbanggit ang Biblia ng nalasing ito po ay nadaya at kung magbanggit siya ng alak ito po yung mga false teaching at false doctrine. No, sana itong ating gagamitin ito na ating gabay sa ating pag-aaral sa dalawang kapitulo na um, maintindihan ninyo ang ating pag-aaral. Paano inilararawan ang babae sa Apokalipsis 12? Pero ating pag-aralan itong dalawang babae na magkasunod. Ating tunghayan muna ang chapter 12. No, ito yung tanong, paano ba nilalarawan ang babae sa Apokalipsis 12? Kung ating babasahin yung Apokalipsis 12, ito po yung nakasulat sa versikulo 1 at sa kados, ating babasahin. At ang isang ay, at isang dakilang tanda ay nakita sa langit. No? Mayroong isang pangitain, mayroong sign na nakita sa langit, isang tanda, isang babae na nararamtan ng araw. At ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa, at ang kanyang ulo ay may isang putong ng labindalawang bituin. No? Mapapansin ninyo, tatlo dito ang palatandaan na no ang babae na nararamtan ng araw. No? At ang buwan nasa sa ilalim ng kanyang mga paa, mamaya atin isa-isahin ano ang mga kahulugan niyan at inyo yung maintindihan. At ang kanyang ulo may isang putong ng, ng labindalawang between At siya siya'y nagdadalang tao. So nagbubuntis siya at nagdadalang tao at siya'y sumigaw ng pagdaramdam sa panganganak at sa hirap upang manganak. O sa 5, no? Ating itutuloy, ilaktaw na lang natin sa verse 5, verses 5 and 6. At siya'y nanganganak ng isang lalaki, itong babaeng ito nanganganak siya ng isang anak na lalaki at naghahari na may panghampas na bakal sa lahat ng mga bansa at kanyang anak ay inaagaw at dinala hanggang sa Diyos at hanggang sa kanyang luklukan. No, itong babae na nagbubuntis, nagdaramdam sa panganganak, nanganganak siya ng isang batang lalaki. At itong batang lalaki na kanyang ipinanganak, naghahari na may panghampas na bakal sa lahat ng mga bansa at ang kanyang anak ay inagaw, dinala ito hanggang sa Diyos. Mamaya ating tutunghayan yan, ano ang mga kahulugan yan. At hanggang sa kanyang luklukan. At tumakas ang babae sa ilang, at doon ipinaghanda ng Diyos ng isang dako, doon ampunin sa isang libo at dalawang daan at anim na pong araw. Mayroong ano siya para siya uh, ampunin sa ilang sa loob ng 1260 days. No, ating titingnan, ating kilalanin ang babaeng ito, no? Sapagkat hindi tayo uh, dadako sa ibang pag-aaral hangga't ating maunawaan isa-isa. So, ating titingnan ngayon, ano ba ang ang palatan ano ang babae na nakita, ano ang kanyang kasuotan, nararamtan siya ng araw. Ang kanyang damit, yeah. Uh, ay dam, ang damit niya ay araw. Ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa at ang pangatlong la, paglalarawan sa babae ang kanyang ulo ay may isang putong ng labindalawang bituin. Na pag ating titingnan ito yung larawan ng babae. Nakikita ninyo yung babae, ang kanyang ulo ay ay mayroong korona, may he has a crown of 12 stars ang description ng Biblia, siya po'y nagdamit araw. Naghahanap ako ng picture na mapakinan ko ang damit pero hindi ako nakapag uh, uh, handa nakapagbigay ng larawan na akma doon sa Biblia sapagkat ang ang babaeng ito ang damit niya ay araw. Ha? Huh? At ang kaniyang mga paa nakaapak sa buwan. No? Ano ang kahulugan nito? So, ang una ating pag-aralan, naramtan siya ng araw. So, ang kaniyang kasuotan ay ang kasuutan ng babaeng ito ay araw. No? Ating natutunan na ang babae, siya yung iglesia. Siya yung church. No? Ito yung true church ang ating pinag-aralan. Pero ano ang kanyang kasuutan na siya ng araw? Ano ba ang simbolo? Uh, pangalawa, tandaan, bago natin isa-isahin yan, ating, ano, ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. At ang pangatlo, ang kanyang ulo ay may isang putong na labindalawang bituin. No, ating titingnan ang mga simbolo ngayong gabi. Ano ba ang kahulugan nitong babae? No, siguro mas maganda na sa, iyo, sa sa iyong pag Aaral sa iyong tahanan, hawakan mo ang inyong Biblia, susundan mo ako sapagkat ang talata na ating kukunin, diyan kukunin lahat sa, sa kapitulo. Ano ang simbolo sa araw sa Biblia? kung ang babae sa Revelation 12 nagdamit ito ng araw, ano ba ang kahulugan? No? Ano ba ang simbolo sa araw kung atin itong titingnan sa Biblia? Kung ating basahin itong ap, ap, uh, awit, aklat ng mga awit 84, versikulo 11, ito po yung tala. No? Ano ang simbolo ng araw na nagiging kasuutan ng iglesia, nagiging kasuutan ng babae sa chapter 12, sapagkat ang Panginoong Diyos ay araw. Ano yung sino yung araw na nagiging kasuutan ng babae ang Panginoong Diyos ay binabanggit yan ay araw at ang kalasag ng Panginoon nagbibigay biyaya at kaluwalhatian at hindi siya nagkakait ng anumang mabubuting bagay asa nagsisilakad na matuwid na mapapansin ninyo yung ano si ang, ang Panginoong Diyos siya yung araw sa ang kalasag, ang Panginoong Diyos nagbibigay ng biyaya. Napapansin ba ninyo? Ang iglesia niya, we are saved by grace. No? sa ay, at mapapansin ninyo dito sa talata, maliban na siya ang araw, siya din ang Panginoon na nagbibigay ng biyaya. At ito yung ginawang kasuotan ng kanyang iglesia. Napapansin ninyo ang, ang iglesia na yon ang kaniyang damit ay araw. No? Ano pang, ano pang sulat ni Isaiah? Si Isaiah mayroong malinaw na sulat tungkol sa damit ng babae. At alam ninyo, ito yung tinatawag sa Biblia na justification. No? Hindi lang ito justification, he is also referring sanctification. Ano sabi niya sa Isaiah 61, verse 10, sabi niya, I will greatly rejoice in the Lord my soul, shall be joyful in my God, for he had clothed me with the garment of salvation ano yung kasuotan niyang araw ito pala yung garment of salvation he had covered me with the robe of righteousness as the bridegroom decked himself with ornaments and as a bride adorn herself with hair jewels. No na papansin ninyo, ang Biblia malinaw kaya nga kung ang babae sa Revelation 12 ito yung iglesia, dinamitan siya ng damit ng kaligtasan at robe of righteousness. No? E, damit ng katuwiran, the garment of salvation, ito yung uh, justification. And robe of righteousness ito yung sanctification. Kaya nga ating naunawaan na itong babaeng ito na nagdamit araw, ito po yung iglesia na nag pinuprovide ng Panginoong Diyos ang kanyang kaligtasan. no ating pag-aralan ngayon ang pangalawa. Now, dapat natin naunawaan na natin ang kasuutan niya sapagkat ating isa-isahin itong babaeng ito para maintindihan sino ba itong babaeng ito. At ano bang nasimbolo sa kanyang damit? no dito sa pangalawa, ang buwan, ang pangalawang ating titingnan dito, ang buwan ay nasa ilalim ng kaniyang mga paa. No, mapapansin ninyo yung buwan. Nang tinitingnan ko sa, sa, Biblia kung ano ang simbolo ng buwan, wala akong nakikita. Pero mayroon akong dalawang talata sa Biblia na aking nasusumpungan na related sa akma doon sa kalagayan ng babae. No? At ano yung nakasulat doon? Ang buwan ay nasa ilalim ng kaniyang mga paa. No? Ang tinitingnan ko yung paa tungkol sa Biblia na mayroong liwanag. Sabi dito sa awit 119-105, ang salita mo ay ilawan ng aking mga paa at liwanag ng aking landas. Napapansin ba ninyo itong babae? Saan ba nakaapak yung babae? Sa buwan. Sa palagay ninyo, ang buwan mayroon itong liwanag. At ito ang kalagayan ng iglesia habang ang, ang kanyang mga paa nakaapak sa buwan, umaapak siya sa liwanag ng salita ng Panginoon. Kung ang Diyos ang araw at siya yung uh, liwanag, the symbol of Christ's righteousness, the robe of salvation and robe of righteousness, atin namang tut natutunghayan na itong iglisyang ito, lumalakad siya sangayon sa salita ng Panginoon. Ito yung ano, ito yung iglesia na napapansin ninyo yung sinasabi ng Protestantismo da the, the sola scriptura, no? Bible and Bible only. Ito yung the, ano, ito yung kalagayan ng tunay na iglesia. Lumalakad siya ang salita ginawa niya ang salita ng Diyos na ilawan ng kanyang mga paa at liwanag sa kanyang landas. Napapansin niyo, nakaapak siya sa liwanag ng buwan. Now, dito tayo, uh, at talata din, dalawang talata lang ang aking gagamitin dito. Sa unang Juan Uno City, ito po yung nakasabi ng talata, ngunit kung tayo'y magsisilakad sa liwanag gaya niyang nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa at nilinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat nating kasalanan. At ito yung tunay na kalagayan ng tunay na iglesia. Kaya nga ito yung sulat ni Juan sa iglesia. Sabi ni Juan, kung tayo'y magsisilakad sa liwanag, gaya niyang nasa sa liwanag. Kaya nga, ang iglesia, maliban na siya nagdamit ng araw, nagdamit siya sa uh, liwanag ng Diyos, dinamitan siya ng Diyos ng kaligtasan, lumalakad din siya sa liwanag sa salita ng Panginoon. No? At sabi niya, no, kung lalakad tayo sa liwanag ng kanyang salita, no? Kagaya niyang nasa liwanag, may papakisa, may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo sa dugo ni Hesus na kanyang anak. Ito yung provision na binibigay ng Diyos sa kanyang iglesia. Ngayon ating pag-aralan yung ikatatlo. What is a crown of 12 star? No? Ito yung panghuli na description sa babae sa Apokalipsis 12. Ano itong kahulugan sa Dusi, dalawa ang ating pag-aralan, yung crown at 12 star. Ano ang sinisimbuluhan ng crown at saka 12 star? No, nakikita natin itong babae na mayroon siyang labindalawang kuro ng mga bituin. No? Sa kanyang ulo ay may isang putong ng labindalawang bituin. Ating pag-aralan sa Biblia, ano ba ang simbolo sa number 12? At alam ninyo, ang number 12 sa Biblia, ito po yung simbolo ng leadership ng kanyang kingdom. The symbol of church leadership. At ito yung tinatawag na favorite number of his kingdom. Napapansin ba ninyo sa Old Testament, ang bansang Israel ay composed of 12 tribes. At sa New Testament, nang tinayo niya ang iglesia sa New Testament, composed of 12 apostles. Bakit number 12 ay mahalaga sa inner circle sa pagpangunguna ng Panginoon sapagkat ang number 12 sa Biblia nagsisimbolo po ito ng leadership. Kaya nga ang tunay ng anang iglesia, ang leadership po ay nanggagaling sa 12 tribes of Israel and 12 tribes of uh, 12 apostles of Christ. Kaya nga ito po yung description kung ano ang tunay na iglesia. No? Pag ating babasahin yung maliban dyan, at dito yung sulat ni Apostol Pedro dos Noybe, datapwat kayo'y isang lahing hirang. Ating titingnan yung kanyang crown. Ano ba ang simbolo ng crown? No? Ano ba ang korona ng iglesia? Datapwat kayo ay lahing hirang. Mga pinili ang kanyang iglesia. Isang makaharing pagkasaserdote nang tinatawagan sila ng Panginoon, nagiging membro ng iglesia, sila po ha, ano mga lahi na hirang isang makaharing sa sirdote Kaya nga, mayroon pong ang babae, nakasuot siya ng corona. Kasi membro sila sa makaharing sa sirdote Bansang banal. Bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipapahayag ang kan karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagigilalas na kaliwanagan. At nang nakaraang araw, na nakaraang panahon, hindi bayan, no, sabi ni Apostol Pedro, at sabi niya, datapwat ngayon, bayan na ng Diyos, na hindi nagkakamit ng awa, noon, datapwat ngayon, nagkakamit na ng awa. No? Sana naintindihan natin yung 12 crowns at saka 12 star, no? Ating ang simbolo ng 12 stars, 12 tribes and 12 apostles. Ito yung ito yung ano nila, yung corona. Ano naman ang kahulugan sa salitang iglesia, no? Para maintindihan natin itong babae, kailangan atin mo nang i-decode ang mga simbolo sa Biblia para ating maunawaan ano ba ang iglesia, no? Ang ating ating kung ang babae sa Apokalipsis 12, ito po'y tunay na iglesia, ating ay i-define -de ang word na iglesia. Alam niyo, maraming nakarinig, maraming nagtuturo tungkol sa iglesia, pero ating unawaan, unawain ito. Gusto kong maunawaan ninyo kasi nung ako'y unang naglilingkod sa Panginoon, ang aking pag-uunawa pag magbabanggit ang nagtuturo ng iglesia, ang aking paniniwala, ang iglesia ay simbahan. No? Pero nang pinag-aralan ko, ang Biblia ay hindi pala ito tumutukoy sa simbahan. No? Ano ba ang kahulugan sa salitang iglesia o church? No? Kung ating babasahin ang Biblia, ano itong church? Kung ating babasahin itong 1 Corinto, chapter 1, versikulo 2, sabi niya dito, unto the church of God, which is at Corinth to whom that are sanctified in Christ Jesus called to be sent with all that in every place is called upon the name of Christ our Lord both theirs and ours No napapansin ninyo, niyo unto the church sabi niya asa ang iglesia sa Corintho kasi sulat ito ni Pablo sa Corintho unto the church of God which is in Corinth Sinusulatan niya yung iglesia, to them that are sanctified in Christ, they are called to be sent. No? Ang pagmabanggit ang Biblia ng iglesia, hindi po ito tumutukoy sa simbahan. Kasi ating ikukorek yun, pag magtukoy ang Biblia ng church, this is not referring sa building, kundi nagre-refer ito sa mga tao. Kaya ano itong iglesia? Ito called to be sent. Ito yung mga taong makasalanan na tinatawagan ng Diyos na magiging banal. Dati sila makasalanan, pinatawad ang kanilang kasalanan at binigyan sila ng Panginoon ng kautosan para susundin para hindi na sila magiging maalipin sa kasalanan. At dito yung tinatawa ang mga tao na tinatawagan na mga banal, ito po ay tinatawag na iglesia. Kaya nga sabi niya dito, unto the church of God, which is in Corinth, to them that are sanctified, yung mga taong binabanal sa Panginoong Hesus at tinatawagan na mga banal, ito yung tinutukoy sa Biblia na Iglesia. Sa Roma, Uno City, sa lahat ninyong nanga sa Roma, ito yung sulat niya, mga iniibig ng Diyos, tinatawag na mga banal. Now, ang word na tinatawag na mga banal, ito po yung kahulugan ng iglesia, ito po yung uh, mga tao na tinatawagan ng Diyos, mga makasalanan, ngunit gusto ng Diyos na ikaw ay tatawagan ka sa kaligtasan na hindi ka na magiging makasalanan. Kaya nga ang, ang, ang iglesia, tinatawagan niya na mga banal. So, inyo ang inawa, ang biyaya, kapayapaan mula sa Diyos ng ating Ama na Panginoong Heso Kristo. Pag ating titingnan sa original na Greek, no? kasi Old New Testament ang ating binabasa, ang ibig sabihin ng iglesia ay galing sa salitang eklisya. No? Ito yung Greek. No? Ano itong ibig sabihin ng eklisya ay sabi dito, no? a cooling out. No? Mayroong pagtawag, tinatawagan. Ito yung mga tao na mga makasalanan na tinatawagan. Kung building ang iglesia, hindi po pwedeng tatawagan yan. Kasi wala silang, hindi wala silang alam. No? Kaya nga, sabi ni Riel, it is referring to a popular meeting, especially a religious congregation. No? At, mayroon pa dito, a Christian community of members. Ah, uh, isa ito yung ang iglesia, ito po yung Christian community of service. It is referring a people, 'no? Kaya nga pagsabi niya dito, ah uh, uh, community of members on earth or sent in heaven assembly. Ah uh, sa Old Testament nang tinitingnan ko sa Old Testament sa Hebreo, ang ang Iglesia sa Old Testament tinatawag ito na assembly or a church. Kaya nang tinitingnan ko, tinitingnan ko sa original na Hebreo, yung nilagyan ko ng dilaw sa Exodus 16:6 yung the, and the whole assembly of the congregation yung assembly dito nang tinitingnan ko ito sa original na na Hebrew ay kahal ang ibig sabihin ng kahal they are called out for assembly na no? ibig sabihin full called out for church. No? Kaya nga ang yung assembly, ito yung mga tao na tinatawagan. Ang mga Israelita, galing sila sa pagkaalipin, tinatawagan sila na mga banal at ito yung iglesia na tinutukoy. Kaya nga ang unang iglesia sa Biblia ay ang bansang Israel. No, ngayon, salute the brethren. Kaya nga pagbabasahin ninyo ang mga sulat ni Apostol Pablo, sabi niya dito, salute the brethren which are in Laodicea. Ito yung mga sulat ni Apostol Pablo sa Iglesia sa Laodicea. And name fast and the church which is in the house. Na mapapansin ninyo, sinusulatan niya yung Iglesia. Ano yung Iglesia na sinusulatan niya? The church which is in the house. Kaya nga kahit pala sa loob ng Iglesia at sa loob ng bahay ng mga mananampalataya, mayroong Iglesia. Kasi ang iglesia sa Biblia hindi po yun building. Na no, mayroon pa siyang sulat sa Colossus 1.19, na The churches of Asia, saluto, Aquila and Priscilla, saluto. Mo oh, binabati sila. Much in the Lord with the church that is in their house. Kasi ang iglesia nasa loob sa kanilang mga tahanan. Na no? sa Biblia, salute one another with holy kiss, the churches of Christ, saluto. No, Ng mapapansin ninyo kung ang iglesia ay building hindi ka bababatiin ng iglesia pero ang iglesia sa Korinto binabati nila oh, sa mga tao. No? Sabi niya, ating pag-aralan ngayon, atin nang naunawaan ang word na church. No? Sa, ating, uh, sa aking pagtuturo, medyo makulit lang ako. At uh, gusto ko na ang bawat salita, gusto ko nais na maliwanagan at kasama ito sa aking burden sa pagtuturo na gusto ko na inyong maintindihan na no? ano ang kahulug ang church ang church ay referring to a people who are who were called out na no? mga taong tinatawagan na mga banal dating makasalanan tinatawagan ng Diyos sa paglilingkod at ito yung iglesia niya no ano ang layunin ng iglesia bakit sila tinatawagan ng Panginoon ito po yung tala sa ikalawang Samuel City 24 ito po yung layunin ng Panginoon kung bakit sila tinatawagan sabi niya dito, at iyong itinatag sa iyong sarili ang iyong bayang Israel upang magiging bayan sa iyo magpakailanman. Ikaw, Panginoon, ay naging kanilang Diyos. Ang, ang layunin ng Diyos sa pagtawag sa iglesia, ang nang gumagawa siya ng iglesia, itinatag ito para sa sariling pag-aari ng Diyos. No? At una niyang tinatawagan ang bansang Israel na nagiging bayan. At ang Diyos naman ang kanilang Panginoon. No? Sa awit, 4 versikulo 3, Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili. Ang banal, didinggin ng Panginoon pagka tumatawag sa kanya. No? Napapansin ninyo, ibinukod sa kaniyang sarili ang banal. Bakit? Ah, sino ba itong banal na binubukod niya sa kanyang sarili? Ito yung kanyang iglesia. Ha? Kaya nga, sa Biblia, yung chapter 12, ang babae dyan sa chapter 12, nakadamit ng araw kasi ibinukod sila ng Diyos para sa kanyang sarili. Nakikita mo yung kanyang kasuotan, damit niya araw, nakaapak ang kanyang mga paa sa buwan kasi lumalakad sila ayon sa liwanag ng salita ng Panginoon at mayroon silang korona na 12 star kasi ang kanilang uh, pangunguna ang pangu ang iglesia pinangungunahan ito ng 12 tribes of Israel at 12 apostle of Christ. Ngayon nga ating nakikita ang iglesia. At ito yung binabanggit sa Biblia na ito yung simbolo ng pure church. Na? Mamaya ating malalaman kung mayroon pa ba yan ngayon. Na? mayroon yan ngayon. No, ating pag-aralan, ano ang tungkulin ng iglesia? No, bakit sila tinatawagan at tinang anong layunin ng Diyos sa kanyang pagtawag? Kasi ay nagnanais ang Panginoon, ibubukod niya ang banal sa kanyang sarili. At ito yung layunin kung bakit bakit ito ginawa ng Panginoon sapagkat ang Diyos ay banal. Ang lahat na maliligtas kailangang magiging banal sapagkat ang langit na ating pupuntahan ay lugar ng mga banal. At ito yung layunin niya na nagtayo siya ng iglesia na kanyang pinagpala lahat ng kaligtasan binibigay sa kanya upang ang lahat na papasok sa iglesia magiging banal. No, ano ang tungkulin naman ng iglesia? No, nang niligtas siya ng Panginoon mula sa kasalanan patungo sa kabanalan, ito yung tungkulin ng iglesia. Sa Deuteronomy 30:16, na inuutos ko sa iyo sa araw na ito. Mayroong nang tinatawagan ang iglesia, mayroong utos na ibinibigay. Na, sa araw na ito, na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa kanyang daan, tuparin mo ang kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang mga kahatulan upang ikaw ay mabuhay at dumami. Upang, ang pagpa, upang pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain ay pinapasok upang ariin. No, papansin ninyo? Ito yung tungkulin ng iglesia. Nang tinatawagan sila sa kaligtasan, mayroong utos na binibigay ang Panginoon. Anong utos? Sabi niya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos. Anong utos na ito? na nawagan ang Panginoon for a closer relationship with God. No? Kaya nga, pag ikaw ay membro ng iglesia, ito yung iyong tungkulin. Ibigin mo ang Panginoon. Sila yung mga tao na nagmamahal sa Diyos lumakad ka sa kanyang mga daan. No? Ano ang sunod ng Panginoon? Kaya nga, ang Panginoon, na, ang Diyos na ang Panginoon nila at ang lahat ng membro ng Iglesia sumusunod sa pangangasiwa ng Panginoon. Tuparin mo ang kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan at kahatulan upang ikaw ay mabuhay upang ang pagpapalain ka ng Panginoong Diyos at sa lupain na papasukin sa iyo upang ariin. No? Pero si Satanas, kaya nga, it, dito ang dahilan kung bakit si Satanas nagagalit. Satan's si object of attack is his good God church. Pero si Satanas na nakita niya itong mga tao na tinatawagan, nagiging banal sa kanilang sarili, inaatake ito ni Satanas. No? Ano ang kanyang atake? Pag ating babasahin itong Apokalipsis 17, natatapos ang kapitulo sa 17, and the dragon was wrought with the woman. Nagalit yung dragon doon sa babae, at umalis, umalis siya upang